Happy birthday! Hatagan ka hataas na kinabuhi. Happy birthday, Manong Hailo. Wish you good health and many more birthdays to come. Love you. Hello, Manong Hailo. Babatiin lang po kitang happy 17th birthday and God bless you po. Sana po magkita na tayo soon. Next year po at ako'y uuwi dyan sa Pilipinas. Namimiss ko na po yung ating banding tayong lahat dyan at Juliet, Manong. Happy 17th birthday. Ingat po kayo palagi. We love you, Kuya, and we miss you so much. God bless you po. Always take care yourself. Huwag niyo pababayaan sa sarili niyo, lalo na si Ate Juliet. Bye-bye po. We love you all. We miss you all. Bye-bye. God bless you. Bye-bye. Bye-bye. Hi Manong, happy birthday. More years to celebrate. Hello, happy birthday. Kaloy kasi Ginoo nga tagan ka og taas-taas nga kinabuhi. Magkita gyapon ta nga mitras dapat sa kalibutan. O ayaw kalimot nga daghan ang nag-una-una sa imo, labi na sa mga imong parinti, mga kapuapuan, mga pagumangkon, una-una daghan ang nahigugma sa imo. Kung mahimo hatagan ka og taas-taas nga kinabuhi, og daghan grasya mabot kanimo. Makatabang sa imong pamilya. O kanto na siguro, lo. O daghan salamat. Happy birthday. Greeting ko sa iyo, hello. Kumusta? A fabulous birthday, church, and greetings. May the Lord continue to pour and blessing to you and the family. More birthdays to celebrate with ever and enjoy your day with family and friends. God bless you. Hello. Niining imong adlaw na tawhan karon May 1, 2024. Hello ang ako message sa imo. Birthday na salamat sa Panginoon nga gitagaan ikaw og hataas nga kinabuhi sa imo birthday katuig karon. Salamat gayud sa Ginoo ug salamat sa maayong panglawas ug nga giiway ka sa mga disgrasya ug kadautan. Hello, happy birthday. Sani ka bata ka sa nanunani. 70 years old, it looks like 60 years old. Happy birthday. Sana bigyan ka ng mahabang-haba pang buhay at good health. Hello. Enjoy your day. Happy birthday. Hore! Horero! Kumusta? Happy 70th birthday. Sana maging lagi kang puging-pugi at mahaba pa ang buhay mo. Salamat pare! Okay, bye-bye pare. Hi Nong, good morning. Happy birthday. I wish God health and more blessing to come. Hi Ate Juliet. Love you. Pagaling ka. Again Nong, happy birthday. Love you. Bye. Hi, Uncle Hilo. Happy 70th birthday. Wish you all the best and enjoy your day. Happy birthday. Hi Nong Hilo. Happy 70th birthday. Wish ko'y maging malisog ka palagi at bibigyan ka pa ni Lord ng mahaba pang buhay. Happy birthday Nong Hilo. Enjoy your day. Happy birthday, Kuya Selo. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Abutan mo ang 100 years na edad mo, ha?
And always God bless you, Kuya Selo. Hi, Mon. Hello. Happy birthday, 70th birthday to you. Sana bigyan ka pa ng maraming pagkakataon sa iyong buhay na magiging successful at matiwasay ang ating pangangatawan. Once again, happy birthday, Mon Hilo Salinas. God bless you. Happy birthday, Manong Hilo. May God grant you a good health, wealth, happiness, and long life. Enjoy your special day with your loved ones. Once again, have a blessed birthday. Thank you. God bless you. Hi, Manong Hilo, happy birthday. Panalangin ko kang Manong na mahamukay pagayod na kinabuhi. Hamukay pa na selebrasyon ang darating sa iyo. Happy birthday. We love you. No, Hilo, happy birthday. Isang maligayang pagbati sa iyong karawan. Ika nga, sabi ba, more on birthdays to come. Noong paniran, kabaw day mahinood. Muli, happy birthday nong. Enjoy your day. Happy birthday, Bro Hilo. God bless you always. Madayaw ka o kay at 70 years old. Maliskog pa ang lawas. Huwag sakit. Aktibo. Guwapo gihapon. Kwartahan pa. Salamat. Hi, Kuya! Happy 70th birthday! Wish ko more birthday to come and good health. Thanks for everything. Enjoy your day. Wish ko, Kuya, sana humabot ka pa ng 101 years. Enjoy your day, Kuya. God bless. Happy birthday, Hilo. We love you. Happy birthday sa mabait kong bayaw na hindi tumatanda. Balbas lang ang pumuputi. 3. Happy birthday, Tata. Saan marami pang birthday? 3. Happy birthday, Tito Hilo. Mag-ingat ka palagi. Happy 70! Wala naman. Birthday, Tito Hilo! Salamat po marami sa pagsuporta niyo po sa amin, magkakapatid at lalong-lalo na sa nanay ko. Salamat po. Parang kayo na po ang amin magulang. Simula maliit pa po kami. Kayo po ang nagsusuporta sa amin. Sana po mabasa po kayo ng ulan para dadami po kayo. Happy birthday, Tatang. Maraming salamat sa mga naitutulong mo sa amin. Sana magkaroon ka pa ng maraming kaarawan. Happy birthday! Yun, Titi nga pa na ng Idol Star. Happy 70th birthday. Tito Ninong, more birthday to come. God bless and more sasakyan to come. 70th birthday po, Tito Hilo. God bless po. More birthday to comes, more blessing to comes. Thank you for everything. Hello po. Hello po, Tito Hilo. Happy birthday po. 70 ka na pala, Tito Hilo, pero parang wala pa sa mukha na nag-70 ka na. Sana po bigyan ka po ni Lord ng maraming birthday pa at bigyan ka po sana ni Lord ng malakas na pangangatawan at sana po lagi kayong pag-ingatan ni Lord saan man kayo pumunta. Sana, Tito Hilo, napasaya kita ngayon na nakikita mo ako ngayon nagsasalita kahit maiksi lang po. Yun lang po, Tito Hilo. Sana all may papa po. Sana all may papa pa. Kagaya ng mga pinsan ko na may mga papa pa sila. Yun lang po, Tito Hilo. Happy birthday po. And God bless you. Hello, Tito. Happy birthday po. Ingat po palagi, more birthday to come. Salamat po sa ng tulong. See you po sa May 1. Happy birthday, Apo Hilo!
always take care po and more birthday to come po. Happy birthday, Uncle Hilo! Happy 70th birthday, Tatang Hilo. Stay healthy. And God bless you indeed. Birthday, Tito Hilo! Wishing you all the best on your special day. Happy birthday, Apollo! Good morning, Tito Hilo, Tita Be. Happy birthday. Sana dakal pang birthday indanasan nyo. Sana hindi kayo magbayo. Ito mo, happy birthday. Hilo, enjoy your day. I love you. Happy birthday, Tatang! Ingat po palagi. We love you! Okay na. Go! Happy birthday, Tatang! We love you! 3. Happy tatay! Happy tatay! Okay, happy birthday. God bless. Happy birthday, Apollo! Happy and blessed birthday ni Hilo. Sana po palagi kayong masukan and marami pang blessing yung datang ko. Birthday ako, Hilo. God bless. Pare Hilo, kumusta na? Today is your 70th birthday. Happy birthday sa'yo. Ingat kayo palagi dyan ni Kumare. Salamat sa Panginoon sa 70 taon na pinagkaloob sa'yo. Ingat kayo palagi, lalo na sa pagbibiyahe. Naway pagkalooban ka pa ng maraming kaarawan, malakas at malusog na pangangatawan. Marami pang mga apot anak na kailangan ng tulong at kalinga. Ingat palagi. Happy birthday ulit. Birthday, pre. More blessings to come. Ano yan? Tatagal pa tayo ng 100 taon. Basta stay as you are. Basta happy birthday lang. Hilo, happy birthday. Happy 70th birthday. Sana umaba pa. May you reach 100. Ingat-ingat lang. Hey, Tatang! Pakain ng lechon! Happy birthday, Tatang! Happy birthday, Tatang! Palitsyon ka. Pakain daw lechon. Dala ka dito, Tang. Happy God bless birthday. po. Happy birthday, Tang. More birthday to come. God bless. Pabuhay kang gusto mo. Bahala ka. Hanggang kaya mo. Happy birthday, Tatang! See you mamaya. Walwala na. Yo, happy birthday sa'yo, Papa Hilo. Mabuhay ka hanggang gusto mo and buwasan mo na yung pagiging mainit yung ulo mo and party time mamaya, guys. Let's go! Happy birthday, Papa Hilo! We love you! Yo! Happy birthday, Tatang! Love you! See you later! Ingat ka palagi. God bless you. Bye! Bye! See you later! At syempre, hindi pa nagtatapos lahat dyan. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa amin, sa pamilya ko, sa mga anak ko, at syempre, sa aming lahat, sa aming magkakapatid. Love you. Bye-bye. God bless. Lomon Hilo, sa ngalan ng kanato kapunungan ng Ilanggahanon Kamayuini Association Incorporation bilang inyong presidente, ay taos puso akong bumabati sa iyo ng magandang kaarawan. Naway sa adlaw na ini maligaya ka at bigyan ka lagi ng magandang pangatawan o halawin na kinabuhi. Hinaot paunta
nga ang tanan nato na mga tumog ug tinuha sining kanato kapunungan sa Lianggahanon kamayo ini Association Incorporation magmalampuson ang tanang mga proyekto nato dili lang para sa tao kundi ining kanato mga tumong ug tinuha para sa kanatong tanan. Magtinabangay kita o ako'y nagpapasalamat isabkan mo na pumasok ka sa larangan ng The Fraternal Orders of People. Sana'y magampanan mo rin ang pagiging agila, ang matulungin sa kapwa. Yan, this is one of the mission. This is one of the mandated tasks of the Fraternal Orders of Eagles na kailangan tayo bilang isang agila, meron tayong passion na tumulong sa ating kapwa. Again, magandang araw sa iyo. Ako'y bumabati muli ng happiest birthday to you. May you have many more birthdays to come, and wishing you all the best in life. God bless you always. Mabuhay ang agila!